So, ano nga ba yung geometric mean? For example, dito sa geometric sequence, meron tayong 5, 10, 20. So, yan ay geometric sequence. So, ano yung geometric mean yan? So, yung geometric mean yan ay 10. Ano nga ba yung geometric mean? So, yung nasa gitna ng sequence. Another example is 4, 8, 16, 32. Geometric mean niya ay 8 at 16. So, yung nasa gitna ng 4 at 32. And next, 3, 9, 27, 81, 243, 729. So, yung geometric mean niya ay yung mga nasa gitna. Ano daw yung geometric mean ng 7 at 28? So, ano daw yung nasa pagitan ng 7 at 28? So, yung sequence na to ay sisimula sa 7, then unknown, tapos 28. Okay, paano natin malalaman yung nasa gitna? Simple lang. Meron tayong formula dyan. So, that is positive, negative, square root of 7 times 28. So, kunin lang natin yung square root ng product ng first term at last term kapag tatlo lang yung geometric sequence. And 7 times 28 is 196. Ano kayong square root ng 196? So, gamitin natin yung calculator. So, square root ng 196 ay 14. So, yung geometric mean niya ay positive, negative 14. Ano ibig sabihin nito? So, meron tayong dalawang geometric mean. So, yung nasa pagitan ng 7 and 28 ay 14 and negative 14. So, pwedeng dalawang sequence niyan. So, 7, 14, 28 at 7, negative 14 at 28. So, bakit dalawa? Pwede positive saka negative. Kasi, hindi natin alam yung common ratio. Kung positive ba o negative. Kaya dalawa. So, next, insert the geometric mean or means of the given sequence. So, 2 and 32. Gawin natin ulit yung ginawa natin kanina. So, positive, negative is square root of 2 times 32. And that is positive, negative. 2 times 32 is 64. And square root ng 64 ay 8. So, 8 times 8 is 64. So, ang geometric mean niya ay positive, negative 8. So, yan ay pwedeng 8. So, 2, 8, 32. Or 2, negative 8, and 32. Next, insert the geometric mean or means of the given sequence. So, 3, then dalawang blank, and 24. So, dalawa na yung hinahanap natin. So, hindi na pwede yung positive, negative square root of first term times last term. So, paano nagagawin natin? So, meron tayong formula para dyan. So, ang first step, para mahanap yung geometric means ng geometric sequence ay hanapin muna natin yung common ratio. So, ang formula ng common ratio ay n minus 1 root of a sub n over a sub 1. Okay, so dito, ano nga ba yung n natin? So, bilangin natin ilang term yan. 1, 2, 3, 4. So, meron tayong 4 terms. So, n ay 4. Ano yung last term? Last term yung panghuli, 24. And yung first term, yung una, is 3. So, substitute na natin. So, n minus 1, no, that is 4 minus 1 and n root of last term, 24. First term, 3. Or yan ay 4 minus 1 is 3. Kaya magiging cube root na lamang. So, 24 over 3. So, yan ay magiging cube root ng 24 divided by 3, yan ay 8. And cube root ng 8 ay 2. So, ang common ratio ay 2. Paano nakuha yung 2? So, 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. So, ang common ratio natin ay 2. So, ang gagawin natin, yung 2, i-multiply natin sa first term.
first term is 3. 2 times 3 yan ay 6. How ba yung susunod? So, 6 times 2, yan ay 12. So, ang geometric means niya ay 6 at 12. Okay, how about dito? 64, then 4 na blank, tapos 2. Okay, so ano yung first term? Yan ay 64. And last term is 2. And the number of terms, ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 yung n natin. Okay, so substitute na natin. Then ay magiging 6 minus 1 root 2 over 64. And 6 minus 1, yan ay 5. So, fifth root ng 2 over 64. And lowest term natin 2 over 64, paano? So, divide natin 2 both side. 2 divided by 2 is 1. Then, 64 divided by 2, yan ay 32. So, yan ay fifth root ng 1 over 32. So, gamit tayo ng calculator, guys, para di na tayo mahirapan. So, fifth root ng 1 over 32 ay 1/2. So, yan ay 1/2. So, ang common ratio natin ay 1/2. So, yung 1/2, yung gagamitin natin pang multiply. So, 64 times 1/2, o mas madali, 64 divided by 2 na lang. So, 64 divided by 2, yan ay 32. 32 divided by 2, yan ay 16. 16 divided by 2, 8. 8 divided by 2, 4. Tapos 4 divided by 2, 2. So, ang geometric means natin ay 32, 16, 8, and 4. So, ito ang video natin para sa araw na ito. At sana nag-enjoy kayo at may bago kayong natutunan. At huwag kakalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe at pinutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video.